tayo sa Edmonton, Alberta guys, doing the delivery. Kasabihan na naming mga tipper driver, van driver, ang every delivery is more than just a shipment. It's food in the table. Moto naming mga reefer driver, van driver yan. Guys, magandang umaga. Woohoo! At nandito na tayo ngayon sa Edmonton, Alberta, dito sa pangatlong delivery natin. Na-deliver ko na yung dalawa kanina, bali 4 delivery tayo eh. Yung dalawa maaga masyado, madilim pa. Now, kailangan kong buksan ito, tapos tayo kung sa door nila. Ito pa yung load natin guys ha, na galing sa Ontario. Yung load natin from Ontario. Malamig na guys, malamig na, kaya makapal na itong jacket na ginamit ko. Alright guys, ayan. Tingnan natin. Sa mga nakasunod sa vlog ng Lakay Tracker, no? Galing tayo ng Ontario. From Ontario to Manitoba umuwi ako. Hinabol ko talaga yung uwi ko. Kasi kinaumagahan is Sunday. Celebrate kami ng birthday ng anak kong si Baki. After celebration, umalis din ako ng Lunes. Yun nga, madaling araw na tayong lumuwas sa bahay ngayon. Nandito na tayo ngayon. Today is Tuesday ngayon guys ha. Ay no, sorry. Today is double check ko nga. Today is Tuesday, tama. At dito na tayo sa ating delivery. 4 ang delivery guys. Delivery ko guys. 4. At andito na tayo sa pangatlo. Ito na yung pang-apat. Yun. Nakita nyo? Oh, meron akong suot na ganito. Kasi kaganina pumunta ako dun sa loob ng customer. Yung pangatlo. Tinanong nila kung saan yung para sa kanila. Bago lang yata yung receiver doon. Natagalan pa ako, kaya kailangan yung bill of lading, tapos yung PO doon sa load information, load sheet, yung delivery information ko, kailangan ko talagang
ituro sa kanya, kaya kailangan required dito. Kaya binigyan nila ako to. Although meron na akong sombrero, which is yung aking sombrero na ganito, pero hindi pa rin pwede ito. Kailangan pa rin ito. Pero meron din akong guys, meron din akong kapag ka pinag-uusapan lang natin is personal protection equipment, meron din tayo niyan. Kompleto tayo. Ayan guys, kompleto tayo niyan. Meron tayo nito. Kasi yan ang gusto. Tapos yan. Kahit kung sabihin nilang kailangan pa ng eyeglass protection, tama, meron ako nito. Pero bihira ako ginagamit ito. Hindi naman ako yung tipong bumababa sa pero ito okay na to, ganito. Tapos syempre yung kalimutan ng boots natin, meron tayo lagi yan. Personal protection lang ang pinag-uusapan, meron tayo lagi. Gamit natin yung maganda kong boots pang winter ito. Still to naman dyan. Ito pa, kahit silang masasabi sa akin kasi kompleto tayo sa equipment. Pero of course kailangan nating maging compliance para sa ganun walang masabi ang customer at tuloy-tuloy na pagkatiwalaan ng torque. At lagi kaming may load na ganito, meron kaming dahing ganito. Ang ganda ng mileage nito guys, Ontario. After ko nga matapos ko nga itong delivery ko na to, mayroon na naman tayo na pangarga papunta tayo ngayon ng guys, papunta tayo ng Vancouver na naman. Pipick up ako ng loaded trailer sa Calgary. Dito tayo sa Edmonton, napunta tayo sa Calgary. Loaded trailer na agad, meron na agad yun. Tuloy-tuloy lang, dire-diretso ang biyahe. Masaya nga ako kasi kahit pa paano namimit yung ating inaasam na sahod buwan-buwan. Kahit nagbabayad pa tayo ng truck, masaya kasi meron tayong sahod na maganda-ganda. Okay guys, antayin ko lang kasi unload na tayo sa pangatlo na to. Tapos syempre punta tayo sa pang-apat huli, tapos punta tayo ng Calgary. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung papel na unload na tayo. Bantin natin. Sarado ko. Punta tayo sa port and last pick up na delivery natin. Turn left on 96th Street Northwest, then take the first right. Oh yeah, that's how it is. Turn left. Rato ko lang. Mabilisan lang to guys. Isang paleta na lang pala natira. Okay, no problem. Isang paleta, no problem. Tag-aalala ako. Teka, kiyating ko baka mamaya matumba pa to Mahirap na. Iisa na nga lang, matumbaan pa ako. Magbabayad pa ako. Okay na yan. Malapit lang naman yung dideliveran natin kasi wala pang 10 kilometro, pero yung kurba-kurba, 'yun ang titira sa atin.
Marites, tara. Kirain na natin itong panghuli nating delivery. Para sa ganun larga na tayo. Makakota na tayo. Yun ang ibig ko sabihin. Kotang-kota. Kotang-kota. Malapit na Costco rito. May payo nyo. Turn right on 25 Avenue Northwest. Dili pa ako dun sa didilip. Hinto sana ako eh. Hindi na. Mamaya madili pa tayo dun sa dideliveran natin. Hinto sana ako. Bili sana ako ng vitamin. Kailangan din natin mag-vitamin guys. Kasi palamig na. Pa-winter na. Para may panlaban man lang tayo sa lamig ba. But anyway, marami pang bibilhan. At the end of the street, turn left. Meron pa naman ako konti dyan eh, kaya sa susunod na lang, marami pa tayong mabibilan. Pwede sa Calgary, sa Vancouver, may madadaanan tayo dyan. Stop. Nakita ako sa mga post ng mga ibang Turn tropa, left no? on Parsons Road Northwest. Pababa ng Then take the first Vancouver, right. oh. Masyado nang nag-i-snow roon. Snowan na, snowan. Oh, meron din pala rito. At least alam mo kung ano susunod. Andyan din yung Superstore. Andyan din yung Superstore na pwedeng pag-groceryan. Turn right on 23 Avenue Northwest. In 1/2 mile, turn left on Calgary Trail, then keep right. Alright. GPS natin, ayos natin. Calgary Trail. So, tapos ang isang delivery nila. Make sure natin to na pirmado. Today guys is 28 Tuesday. Kape kasi medyo malamig. Nasa sentro pala tayo ng Edmonton mga lodi. Edmonton. Turn left Sentro on ng Calgary Edmonton. Trail, then keep right. Keep right to Highway 2 South.
hindi ko makukuha. Sasagihin ko yung kotse pag pilitin ko. Yun. In 1/2 mile, take the exit on the right to Highway 216 West, then keep right. Highway 16. Okay, nasa tamang daan tayo. Minsan sa dami ng minsan sa dami ng bagong mga guys, bagong karsada, GPS pumapalpak din palpak, napalpak. Keep right to Highway 216 West. In 3/4 of a mile, keep left to Highway 216 West. Yes. Be in the left lane. Guys, makapasyal kayo sa akin dito sa Edmonton, Alberta, kasi madalas tayo sa Calgary. So Continue on Highway 216. maganda pa climate. Hindi pa siya yung tipong nag-i-snow, pero malamig na. 40 degrees na dito 40 degrees. Oh, excuse me guys. Mag-enjoy tayo sa sa tanawin dito sa Edmonton.
bigyan na tayo ng door. Door 8 daw. Atrasan na natin yun. Okay. Ayun, ang door 8. Door 8. Alright. Antayin ko na lang guys. Alright, we got your paperwork back. Oh, paperwork is done? Yeah, it's inside the office. Okay, I'll be there shortly now. Okay. Thank you. Okay. Ibanti na natin guys, sarado ko. Tapos na rin naman ako kumain eh. Kumain ako, magbubuhat pa sana ako, hindi na ako. Hindi ako magbubuhat. Kain na muna natin ito. I-check ko. Hindi ko pala binuksan pagkano kasi require nila eh sarado. Check natin yung ating ano, ating check natin itong ating trailer. Off ko na. Check natin itong trailer natin kung talagang inting-inti. Sabi ng dispatch ko, pahugasan ko daw to, i-drop ko sa Ocean trailer tapos pick upin ko yung preloaded. Yun ang sabi niya, baka mamaya magbago pa. Malaman. Oh, wala na. Ayun, andun yung aking load bar, andun sa malaki nakita ko. Yan ang tinitignan ko rin eh. Baka mamaya hindi nila nailagay eh, patay tayo. Customer pick up, receiving. Hi. This one?
No need to sign. Thank you. Have a good day. Can you show what's wrong? Is it open? If it's unlocked, if it's locked, someone's in there. Oh yeah. Thanks. I guess hugas lang tayo ng kamay. Kasi siyempre kung ano na inawakan natin at saka siyempre yung virus. Meron ba yung virus na anong tawag na? Kaya mag-ingat tayo tapos may mga anak tayong maliliit. Kailangan maghugas tayo lagi ng kamay. Let's go guys. Guys, ayan. Nakuha na natin ng papel. Bant ko ng konti kasi alis. May papasok doon. Tapos na yung task nating ibinigay ng dispatch natin. 4 na delivery dito sa Edmonton. Ang load natin is mula Ontario, Isguelenbury, Ontario, all the way here in Edmonton, Alberta. 4 na delivery. Salamat at tuloy-tuloy ang biyahe natin. Ngayon, pupunta na tayo sa pangalawang susunod na instruction ng dispatch. Pupunta tayo daw ng Calgary. Is nasa Edmonton tayo. Paugasan ko trailer, drop ko sa Ocean. Pick up tayo ng preloaded trailer doon. At re-recta tayo ng Vancouver. And guys, so putulin ko na vlog ko. At ipapadala ko na lang sa kanila muna ito bago tayo tuluyan dumire-diretso itong papel na to. Katunayan na tapos ang delivery natin. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo. I love you all. Peace out. Bye-bye. Yeah! Lakai Tracker.